Ano ba ang problema? Ito kasi kasya. Oh, Lumabaklasin ko na. Hindi pala to. Kaiba. So today, kakabit ko tong GRX spools and sliders. Binili ko to sa late break moto sa QC. In-order ko lang through Shopee. Pero pina-follow up nila yung spools sa LBC. Ngayon ko lang na-receive. So ngayon, ito yung rear spools para sa rear wheel. So may slider siya and meron na ding spools para yung sakaling mag-paddock stud ka. Ayan, dalawa. Left and right. And ito yung axle. Ito naman yung para sa front wheels. Yung sliders para sa front wheels. Then ito yung mismo frame sliders natin. Ito yung pinakamahirap ikabit dyan. This one part dito ng frame sliders. Pakita ko mamaya kung paano ikabit. And ito naman yung pinakamadaling ikabit, yung sa front. So unahin na natin. Ito yung pinakamadaling ikabit, pero take note lang, papakita ko mamaya. Merong hollow part and yung isang, syempre not hollow part na side. So yung isang side, as you can see, merong bolt doon sa right side ng wheel natin. So doon may lalagay yung hollow part. So dito, baka malito kayo. Yung nasa left side yung hollow part na sinasabi ko. So yun yung lagay nyo doon sa left side. Left side natin ngayon kasi kanina. Pero right side ng motorcycle. Then kakabit mo na lang din yung sa kabila. Kailangan mo lang din ng 10mm na socket wrench para dito sa bolts na to. Pwede nga pala kayong gumamit ng thread lock para mas sure na hindi gumalaw to or mag-loose to itong bolts na to. Then kailangan nyo din ng 10mm na socket wrench. Then yung sukat nung para dun sa frame sliders, may ako na lang sabihin. Pala kailangan nyo ng dalawang 10mm. Yung isa pang pihit, yung isa pang pigil. Huwag nyo lang din kalimutan yung washer. Sa loob yung washer ha. So guys, lahat ng sasabihin ko na bolts sa video, I mean the nut. Yung isa, yung pabilog. Bolts and nuts kasi partner. So nut yun. Sorry. So skip ko na to. Pero pabibilisin ko. Pero pinihit ko lang. Pigilin mo isang side, pihitin mo. So kung hindi ka sure, pigilin mo isang side, pihitin mo yung kabila. Pero halos saktong sakto to yung binigay na axle sa atin. So ito, ayan, pihitin ko na. Kontra lang dun sa kabila. Then pasensya na, madumi yung motor. Hindi ko pa nalinis simula nung nabili. Ganyan talaga. So pag setup na, linis-linis na yan sa car wash. So next natin kakabit itong spools para sa rear na gulong. So take note na lang dito yung hollow part again, tsaka yung counterpart nya. So syempre doon natin sa may bolt kakabit yung may hollow part. And dito yung nakikita nyo sa background, yung right side, doon may kakabit yung puno yung loob, yung hindi hollow syempre. So yan, kita nyo naman yung quality nung GRX. Oh yan, so yun yung hollow. So isang washer tsaka isang bolt. Yan, may tatak ng GRX Motonetics. So ito yung sa spools, meron siyang bakal doon para syempre umikot yung spools. Para pag kinakabit mo na yung paddock stand, pimpatong mo siya doon. Umiikot ng kote. Ito yung sa kabila. Ito yung not hollow part. So
So ito yung kakabit mo dito sa right side, nakita mo naman lalagyan niya yung yung nakahukay doon. So same lang din yung spools, may branding, tapos isang washer, isang bolt. Mas nadalian ako ikabit kapag yung naka side stand, kasi pag binolt mo yung isang side tapos sinote mo na yung axle, nakahulog na siya dun sa kabila para hindi na siya tumutulas. Di mo na kailangan ng tagahawak ng kabila. So ayan yung dalawang sa kabitan na axle. So ayun yung right side is yung not hollow, dyan yung sa kanan. Ayan, di ba? So yung kabila kasi may bolt. So kakabit ko na yung axle. So ayan. So dapat i-lock nyo lang yung axle agad dun. Lagay nyo yung spools muna syempre. Ayan, tanga lang sinubukan ko lang kabila. So ito yung sinasabi ko na nakahulog siya dun sa kabila. So kailangan mo lang i-lock ng konti yung bolt dun sa isang side ng axle para pwede mo na siyang pitawan. In my case naman, di naman siya gano'n nahulog katulad dun sa front wheel. Ayan, so hawakan mo lang yung kabila, then screw mo yung bolt kahit konti lang, ma-hold in place lang siya. Yan, ayun yung sinasabi ko, may bolt. Kung hindi man bolt ang tawag dun, yung tanga nahulog, buti hindi nagasgas. Ayan, then atakin mo lang, syempre nakalock na siya sa kabila. Spools. So ulitin ko, yun yung para umikot yung spool para sa paddock stand. Then kabit mo lang yung bolt, washer and bolt syempre. So dito medyo nag-struggle lang ako ikabit dapat kinamitan ko na agad nung socket wrench para hindi na ako nahirapan, pero pinakapit ko lang siya. So ngayon syempre iigpitan mo katulad nung kanina, pambigel 10mm, tsaka syempre 10mm din sa kabila. Igpit lang, kaya mo na yan. So ngayon dito naka-portrait kasi yung kuha ko pero pinapakita ko lang yung spools na umiikot. Ayan, pinipihit ko. Then kita dyan yung bolt, sakto. Ganyan din yung sa kabila. Ayan, umiikot. Kita. Ang dumi ng motor, di ba? Chill lang kayo. Papacar wash ko din yan. Motor wash. Ayan. So good naman. Pantay yung pagkakabit. Umiikot. Next. So dito, kakabit na natin yung frame sliders. Pero bago ang lahat, tanggalin muna natin itong bolts dito. So mag-ingat kayo. Kasi itong bolt dito nakakabit directly sa makina. So isa-isa lang ang tanggal. Kasi kapag pinagsabay nyo, baka mahulog yung makina or mamisalign. Mahirap daw itapat yun. Napanood ko lang sa isang video. So yung gamit ko dito is I think 17mm. And then yung sa GRX naman na bolt is 19. So ayan, pag natanggal nyo, tago nyo na lang yung bolt na yun kung sakali. Ito pala, tatanggalin ko pa lang dito. Ayan. So iwasan nyo na lang magalaw para kung sakali man hindi mamisalign. Pero hanggat nakabolt naman yung kabila, in-assume ko na hindi naman siya gagalaw. So yan yung bolt ng Mt07. So ngayon, kakabit na natin yung sliders. Una yung spacer, and kunin nyo yung frame slider and bolt. So pagkakasunod-sunod ito,
So yung bolt, yung lock washer, then yung normal na washer. Yan. So ayan, kabit mo lang tulad na nasa video. Then wag nyo alalahanin yung pangalan kasi pareho nakatayo yan once nakakabit. So actually second time ko to ikakabit kasi nung una akala ko baliktad yung parehong pangalan. So ngayon, kunin nyo yung 19mm nyo, yung gagamitin natin pang kabit nito. So ang bobo ko, ilagyan ko ulit na isa pang spacer. So ayan, ganun pa rin naman yung setup. Then ayan, total maluwag pa sa umpisa, hindi ko naman ginamit yung socket wrench. Then pag na-feel nyo na, ayan, kailangan na yan. So ayan, tinatapat ko na rin yung pangalan. So 2 sides yun na may pangalan nung GRX Motonetics. Then gamitan na natin ang socket wrench. Ayan, niram ko lang itong socket wrench sa nearby na talyer. Kasi nabili ko na socket wrench sa Shopee. Wala nung needed na socket para dito. And masyado malalaki to eh. Buti na lang nakairam ako nito, kundi baka mabali lang yung binili ko sa Shopee. So higpitan nyo lang. So skip na natin itong part na to kasi higpitan ko lang naman yan. So sige, panoorin na natin. Payo ko dito sa part na to, itapat nyo na yung pangalan kung saan mababasa nyo, o kaya kung saan mo talaga gusto. Ako doon ko nilagay sa part na mababasa ko pag nakaupo ako sa motor or nakatayo ako sa side niya, para if may nagtanong din, tuturo ko na lang. Lalo pag naka-helmet ka, ang hirap magsalita, makinig ka na marinig ng kinakausap mo, mukha pantang kaka-explain. So yan, dito sa part na to, medyo akala ko nung naglulus, yun pala yung plastic lang nung slider dumudulas. Pero yan, tatry ko pihitin dyan. So yun nga, para dun yung tip ko na itapat mo na yung pangalan kung saan mo gusto. So skip na talaga natin tong part na to kasi pipihitin ko lang to ng pipihitin ng kasi masikip, tatagal. So ito na, nakabit ko na, nakatapat na yung pangalan. Kunin nyo lang yung takip, screw nyo dyan, simple. At nang ginawa ko dito, nagpihit lang ako na nagpihit. Ayan, diba? Stay. So, literally, gagawin nyo lang yan sa kabila. Ayan, diba? Skip na yung pakakabit ko. Tamang sikip lang. Hindi mo kailangang daganan. Kasi plastic din yan. Hindi natin sure kung gaano yung ropok niyan or tibay niyan. Baka mag-crack siya kapag sobrang mong tiniinan. So, tamang din lang. Kung naramdaman mong nagsikip na yung lock washer, okay na yan. So ayun guys, so yun na yung ending ng video natin. So I hope you like and subscribe to the channel to support. Soon try ko mag moto vlog kasi para masulit naman tong motor. So yun lang guys. So kita-kita na lang sa daan. So like and subscribe, support the channel. Salamat guys. Ride safe.